Okay, kinig. So, ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi, umaga, hapon, tanghali. Kung nasa parte man kayo ng mundo. Uh, welcome dito sa ating Q&A session. Okay, Friday Q&A session. So, sa mga first time dyan, comment kayo ng first time para mabigyan ko kayo ng special shout out. Okay, sa inyong mga ano dyan, mga first timer. Alright. So, sa mga first timer, by the way, no? Uh, itong Q&A session natin ay ginagawa natin every Friday at 8 p.m. Philippines time. So, it's exactly 8 p.m., 8.01 na. Uh, so, ginagawa natin to para sa lahat ng mga network marketers sa buong mundo. Pinoy. Okay, Pinoy kasi Tagalog. <laughs> Tagalog ang linggo ay na ginagamit ko. So, para sa mga Pinoy network marketers sa buong mundo, regardless kung saan company kakabilang, As long as uh, gusto mong maging ethical networker, gusto mong kumita, maging successful sa network marketing business mo sa ethical na paraan. Wala kang nilulokong tao, wala kang pinagsisinungalingan, wala kang binabaliw, wala kang minimis lead, or kung ano-ano pa yung mga ethical and unprofessional strategies. Ayaw mong gawin yon. Pero gusto mong umasenso sa negosyo mo. So, ito yung place para sa'yo. Uh, itong Q&A session ito. So, imagine nyo na lang na para nyo akong upline for one hour lang kasi one hour lang ito. Then, after that, talo-talo na tayo. Hindi <laughs> na ulit tayo magkakilala. Okay, so parang ganon. So, imagine mo na lang na ganun. Kung ikaw ay umatid ng mga NDO, New Members Training, New Members Orientation, or kung ano man ang tawag nyo doon, parang ganon lang rin ito, pero online. Okay? And open sa lahat ng network marketers. And isa lang naman yung rule natin dito sa ating Q&A session. Huwag lang kayo dyan magbabanggit, magbimension dyan sa comment section. No? Huwag kayo magbimension, Okay, ko-comment nyo dyan any, any network marketing company. Okay, yun lang naman. Yun lang naman ang rule natin para maging respeto sa bawat isa. Kasi ako, I am actively building my own network marketing uh, business. No? Nagbibuild ako ng sarili kong grupo sa current company na kinabibilangan ko. Pero hindi ko yan ipopromote dito kasi hindi yun ang purpose noon. Ang, ang, ang purpose nito, ang purpose nito ay masagutan ko yung mga tanong nyo sa inyong uh, kung sa kayo nahihirapan sa negosyo nyo uh, base sa aking experience so hindi ako nandito para mag-promote ng negosyo ko kasi ang pangit naman nun di ba <laughs> wag tayong mag dito okay so huwag ganun and so wag wala sa inyo magtatanong dapat dyan ng ano sa tingin mo in ano coach girl, sa tingin mo itong company na to di ba tapos mo ano sa tingin mo itong company na Power Payaman International baganda ba to wag ganun okay niyo ang tatanungin ng ganon Uh, kasi lahat naman ng mga company as long as legal yan may mga kanya-kanyang kagandahan yan so ikaw na lang yung mag-research about dyan okay, pagdating sa mga ganyan kaya huwag nyo lang banggitin dyan sa ilalim para maging common ground natin ito yun ang purpose para parang kumbaga parang iisang ano lang tayo kumbaga parang iisang kumpanya lang tayo parang ganon na ethical nation yung tawag <laughs> hindi kumpanya to ha ang ethical nation it is a movement ang Ethical Nation is a movement, community ng mga networkers na ginagawa yung negosyo nila sa ethical na paraan. So, parang ganun. Imagine nyo na lang na parang ito yung kumpanya natin, Ethical Nation. Tapos, ako yung pinakang apply nyo. Tapos, yun. For one hour. Tapos, after nun, kanya-kanya na ulit tayo. So, parang ganun. Yun ang pinakang purpose nyo. So, so, itanong nyo na sa akin lahat ng gusto nyo itanong regarding sa business mo kung saan ka nahihirapan. Pagdating sa pagtatanong, gawin yung specific. Okay. Gawin yung specific. Ano ba talaga? Saan ba talaga nahihirapan? And uh yon pagdating ang uh, isasagot ko sa inyo is based on my experience na hindi ko kayo sasagutin ng narinig ko lang or nabasa ko lang sa kung saan uh, isasagot ko sa inyo is based on my experience kung hindi ko alam ang sagot sasabihin ko na hindi ko alam ang sagot okay. especially pag outside network marketing yan yun hindi ako expert sa ibang bagay <laughs> may alam lang ako kung baga halimbawa tatanungin nyo ako about real estate stocks di ba uh, ano ba ba Cryptocurrency. Huwag nyo akong tanangin ng ganyan. May alam lang ako dyan pero hindi ako qualified para sumagot. Okay? Hindi ako expert dyan. Networking. Okay? Doon tayo. Ethical network marketing. Doon ako expert sa pagiging ethical networker. Okay? So, isasagot ko sa inyo is based kung ano yung na-experience ko, kung ano yung ginawa ko, ginagawa ko, ganyan. Oh, iniwasan kong gawin, yan yung mga isasagot ko sa inyo. And pag ako sumagot, para dun sa mga first timer dito sa inyo, ah... Uh, In, uh, sril to ako sumagot. Okay. Hindi ko sasagutin yung tanong mo kung ano yung gusto mong marinig. Okay, ang isasagot ko sa inyo ay kung ano yung kailangan mong marinig. Kahit masaktan ka at magalit ka sa akin, wala akong pakialam. Okay, kasi ang sas kaya at nga sinabi ko sa inyo, naman hindi naman ako hindi naman ako magsisinungaling sa inyo na ito ito yung gawin mo para lang maging friends tayo tapos hindi masaktan yung feelings mo. Wala akong pakialam doon. So, kung ikaw ay balat sibuyas, iyakin ka, madali kang umiyak. I do not recommend na manood ka pa dito, magstay ka pa dito. And, uh, I do not recommend na mag-networking ka pa. <laughs> hindi to para sa mga ganon tao. O, okay, yung mga mahihinang loob. Okay lang na mahina ang loob sa simula, pero willing ka mag-grow. Okay, willing kang makarinig ng mga bagay na hindi mo magugustuhan pero alam mo makakatulong sa'yo. Okay, yung para, para sa mga ganong klase ng taong networking. Pero kung iyakin ka, balat si Buyas, napaka-sensitive mo, di ba? Hindi, hindi to para sa'yo. Hindi para sa'yo ang networking. Okay, magtrabaho ka na lang or whatever, ibang gawin mo, wag na lang to. So, yun. Ba, ganun ako sumagot. Real talk, okay? Real talk. And, uh, ano pa ba, ba? Uh, yan. Uh, pag meron kayong tinanong, tapos nakadalawang tanong ka, no? Uh, hanapin ko muna, bigibigyan ko muna ng chance yung iba na nagtanong. Kung wala nang ibang nagtanong, tapos hindi sasagutin ko yung puro tanong mo. <laughs> diba? And eh, gagawin ko yung best ko para masagutan ko lahat ng tanong niyo within the time frame na meron tayo. No? Uh, kaya ano, well, marami pa naman akong additional resources, no? which is may banggitin ko rin yan. Sasagutin ko, gagawin ko yung best ko para masagutan lahat ng gusto niyong itanong dito tonight. Pwede nyo itong i-share sa inyong mga teammates, sa inyong mga members na alam nyo na magbe-benefit dito sa, ano na to, dito sa training na to. Diba? Kung halimbawa may mga members ka na may mga tanong, tapos nahihiya silang itanong, diba? Ikaw na lang magtanong bilang upline, ikaw na lang magtanong, ako na lang yung sasagot. Kung baga, ako na lang yung spokesperson mo. <laughs> And yun pa pala, yung mga magtatanong dito sa inyo, pag ako sumagot, hindi lang para sa kanya, kung sino yung nagtatanong, hindi lang para sa kanya yung sasagot ko, para sa inyong lahat yon kasi I'm sure mararanasan mo 'yon, nararanasan mo 'yon o hindi mo pa nararanasan, mararanasan mo pa din. Okay. kaya hindi wala akong specific na tina-target na sagutin kung para sa inyong lahat. Kumbaga, yung nagtanong dito is yung mga malalakas ang loob, yung mga payaman, yung, yung mga naniniwala ko na mga magiging successful kasi malakas ang loob nila. Sila yung mga spokesperson. No, pero hindi lang para sa kanya yung magiging sagot ko kundi para sa inyong lahat. Para pagbinasag ko siya, kayong lahat basag. <laughs> <The> joke lang. <laughs> so parang ganon di ba? Uh, para sa inyong lahat. Okay, alam ko na mag uh, kung al na alam ko na magbe-benefit sa inyo. Okay? And uh, libre lang 'to. Since libre lang 'to, wala naman na akong hihingin, Wala naman kayong binayaran para mapanood 'to, di ba? Every Friday natin 'to ginagawa. And I've been doing this for I think 2 years na. Okay, 2 years na. Okay. Balikan niyo na lang yung mga nakaraang kong live kung kailan nagsimula. <laughs> na consistent. Pero nagsimula talaga ng ginagawa ko to is 2016 pa. No? Pero hindi ko na maalala kung may mga naputol ako doon. Ay, ay, hindi, meron pala. Meron ako mga naputol na may mga weeks na wala ako. So, nag-commit ako I think 2018 yata nag-start na tuloy-tuloy to. Tuloy-tuloy no? every Friday ganyan. So, hindi ko naman alam gaano tagal. nang estimate po 2 years kasi ginagawa ko to as a commitment para sa mga sa ethical nation, yung movement, ng ethical nation na gusto natin mas dumami yung mga ethical networkers sa Pilipinas para gumanda yung pangalan ng networking dito sa Pilipinas. Kasi kung mas marami tayo kaysa sa mga scammers at mga unethical networkers, gaganda yung pangalan ng networking. Kaya naman pangit ang pangalan ng networking dahil mas marami sila eh. Mas marami yung mga unethical networkers, mas marami yung mga uh, scammer, mga mukhang pera. Di ba? Sila, mas marami sila eh. Kaya kaya pangit yung pangalan ng networking. Pero kung mas madami tayo, edi mas masaya. <laughs> mas masaya, mas gaganda yung pangalan ng networking dito sa Pilipinas. So, once again, pwede nyo i-share ito sa inyong mga teammates. Pwede nyo silang i-mention dyan, yung mga members nyo na alam nyo magbe-benefit nito. And, uh, isa lang yung request ko, no? I-like nyo tong Facebook page ko kung saan kayo nanonood and i-see first nyo para mag, uh, manotify kayo ni Facebook every time na uh, meron tayong bagong update lang. Tumatas na naman yung comment. Mawawala yung tanong. May nakita na akong tanong. Okay. So, ilike nito Facebook page kung saan kayo nanonood. Uh, e see first nyo para manotify ka ni Facebook every time na merong live. Okay, Mag-notify sa'yo si Facebook. Every Friday naman to at 8pm Philippines time. So, yun lang. And then, uh, subscribe kayo sa YouTube channel ko. Kasi sa YouTube channel ko, dun madami. No? Napakarami kong training dun. And every week din ako naglalagay dun. No? Nag dami, dami. Every Wednesday ako naglalagay dun ng 9pm. Minsan medyo nalilate. Pero every Wednesday yan. Every, every Wednesday 9pm. At Saturday yata. Pero ang nilalagay ko naman pag Saturday is itong replay nito. Na nilalagay ko sa YouTube. So, hanapin nyo sa YouTube, Carl Serrano. Makikita nyo may, nakikita ko yung kulay blue na nagalaw na, na letters dyan, diba? Yan. Makikita nyo yung mga links dyan. Okay. Yun lang naman yung request ko. Subscribe kayo. Like nyo yung Facebook page. Libre lang yan. Wala kang babayaran sa pag-like. O, sa pag-see first. Wala kang babayaran dyan. And, uh, finally na no, Finally is yung meron akong ginawang ebook which is yung Unlimited Prospect Handbook. So sa ebook na yun matututunan niyo kung paano magkaroon ng unlimited prospect sa negosyo mo na walang masyadong technicalities, na walang Facebook ads na ginagamit. So doon mo matututunan lahat. So okay, nag-provide din ako ng mga scripts na pwede mong gamitin. Pero hindi naman magic yun, pero pwede mong gamitin para mag-invite ka. And, pa, saan mo makukuha yung unlimited na prospect para sa negosyo mo? So, yung ebook na yon ay para sa mga masisipag. Hindi siya pwede sa tamad. Kung tamad ka, wag mong bibilihin yung ebook na yun. Okay? Hindi yun magic eh. And walang magic formula doon na basahin mo automatic. Sa damakmak na ng prospect yung lalapit sa'yo. Walang ganun. So, para sa mga masisipag yon Kung tamad ka, hindi para sa yon At hindi rin para sa yung networking in the first place. So, Magtrabaho ka na lang. Okay? So, pwede 'yong i-check mamaya yung Unlimited Prospects Sandbook. Lahat ng links pre-novide ko nasa taas or caption nitong video na to kung saan man kayo nanonood na device. Okay, so with that being said, Okay, magsimula na tayo. Ang saktong 10 minutes yung ano ko, no, yung intro. Right, so first question. Okay. okay. Magandang gabi sa inyo lahat. Shout out sa inyo. Hindi ko na shout out yung pinakang una. Shit. Baka makita ko mamaya. Pag nakita ko yung mukha niya. <laughs> yung pinakaunang uh, nag-comment. Uh, mamaya baka makita ko. So, maalala ko. Alright, shoutout sa mga nandito. Jocelyn, Rob, Rob, si Big Mar, ayan, si Big Mar, sa so, mga pinakamasipag ko na member, ayan, uh, Men Car, Main Car, o Carmen, Mark, uh, Dairin, ayan, Bernadette, Jen, Martin, Jerome, so, ayan, okay, start na tayo. Question from Robe, first question from Robe, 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 Lloyd, Lloyd na lang. Uh, paano po ba mag-handle ng maraming downlines? Kasi dating, ay nawala na kasi dati kasi konti lang downlines ko ma-handle ko pa pero ngayon ang dami na nila halos di ko na kaya ano bang kulang sa sarili ko at ano pa kailangan kong i-improve ang kulang sa ay sistema okay kung napanood niyo yung 5Ms nandun yun okay tinuro ko yun dun sa 5Ms na yun sistema kasi ang tayo bilang tayong tao out of thousands ng downlines ma ma mahigit lampas na ng, ng 2K yung members ko as of today as of hindi as of today as of last check ko <laughs> last check ko siguro last week no lampas na ng 2000 members uh, halo-halo na yan may mga may mga seller may mga user builder may mga inactive to halo-halo na yung mga yan hindi ko na bilang kung gaano karaming active hindi ko naman na binibilang yan so ganun kadami pero wala kung baga kung ang ibig mong sabihin na hina is yung win a one on one mo ganun ganyan ang ginaganong ko lang is mga leaders ko no mga leaders core leaders then the rest, hindi. okay so alam nila to alam na mga members ko pero kung sakaling may members ako dito na hindi niyo alam yun no ganon pero no nagsisimula ako ay uh, hindi ko rin sila hinahandle lahat <laughs> okay. ang ina nung wala pa akong mga nung wala pa akong mga leaders ang hinahandle ko is yung mga nakikita kong may potential ba diba? And uh, usually, itong mga itong may mga potential, di naman nila ako kailangan eh. Yung, yan yung mga nagkukusa. Wala namang pangilam yan kung nandiyan ka o wala. May upline sila o wala. Basta hahataw sila. Yung mga ganoon maswerte ka kung may ganong kang member. Hindi naman kasi kailangan bebabyhin mo yan isa-isa. No, para sa akin, importante, ang importante lang sa akin, kasi may sistema kami. Meron kaming academy, may team genuine academy kami, may sistema. Kompleto kami ng 5MC. So, ang pinaka-importante doon is yung uh, system tsaka yung ano, uh, yung, yung training. So, kompleto kami ng ganyan. Kaya, mabilis yung duplication. At saka, tawag ito, uh, ang, ang trabaho na lang talaga ng bawat members ko is yung, yung kung saan sila kikita, which is pagbibenta at pagre-recruit. Hindi nila trabaho mag-training, hindi nila trabaho mag-handle, hindi nila trabaho yan. Ang trabaho nila is kumita. Ang importante lang sa amin, kasi meron na kami sistema. Once a minute, papasali kami. oh yan, aralin mo. <laughs> aralin mo yung sistema hindi namin hindi naman yun ibig sabihin pinapabayaan sila. Ang pinapabayaan is yung pagkasali, bahala ka na sa buhay mo. Yun ang pinabayaan. Okay? Ang ang ginagawa namin is pagkasali, aralin mo to. Kasi nandiyan na lahat eh. Pag may tinanong sa amin, balikan mo yun. Nandun na yan. yung tanong mo na yan. Hindi mo pa tinatanong, nandun na yung sagot. so, aralin mo yun. Ganun lang yung palagi namin ginagawa. So, mabilis yung duplication namin. 'di Kahit yung mga bagong members, mabilis silang kumikita. Kung yung mga masisipag, yung mga nung mahataw talaga at ina-apply kung ano yung tinuturo ko, kung hindi, di wala, wala din. Wala mangyayari sa kanila. So ganon yung ginawa ko. And kasi limited lang yung time na meron tayo eh. No, bilang apply hindi kayaya na dapat 24/7 andiyan ka, daig mo pa yung CSR, 'di ba? Daig mo pa call center agent na 24/7 andiyan ka. Hindi natin kaya 'yon. So nandiyan na papasok si ano, si sistema. Ba, diba? 'di na papasok yung sistema na ginagawa nyo Na dapat hindi nakaasa sa iyo yung bawat members mo. Dapat nakaasa sila sa sistema. So this is next level shit na tinuturo ko sa inyo ng leadership. Ah, uh, ganun. Palaging ganun. Basta 'yun ang palaging yung iisipin. Kasi hindi hindi siya sustainable yung ginagawa mo na ikaw, bawat ikaw bawat isa. Bawat papasok ikaw mag, magtuturo, may papasok na naman tuturuan mo na naman. Gumawa ka ng something na madaling i-duplicate gumawa ka ng sistema na madaling yung duplicate Like, uh, for example, kahit script. Di ba? Nandun na sa script, training, pagka may pumasok, basahin mo to. <laughs> di ba? At diyan, dali, copy-paste mo, basahin mo yan, yan yung gagawin mo. oh, dali. Yung gano'n, dahil ganun lang kasimple. Hindi naman kailangan na kung ano-ano pang komplikadong bagay. So, ganoon And, uh, kaya, bawat isa sa amin, ang focus talaga namin is profit-producing activities. No, dati naasikaso ko pa yung nung nagsisimula, kaya ko pang sumagot sa kanila. Hindi hindi ko sila mina micromanage. Hindi ako hinahandle isa-isa, hindi ko winawan one on one isa-isa. Meron akong pinipili. O, nagsimula, ako pa lahat. Pero nung pagtagal-tagal, kailangan mag-develop talaga ako ng leader na kasunod sa akin. Okay, kasi para matutunan rin nila. Pero yun nga, napaka-minimal lang ng trabaho ng bawat namin, ng no, bawat members, napaka-minimal lang ng trabaho namin dahil mayroon kaming sistema na 24x7 andyan. Yun, ganun ka-powerful yun. Ganun ka-powerful kapag kumpleto ka sa 5Ms. Kasi may stress ka din yan in the future and dadating yung point na wag iwasan mo yun na baka dumating yung point na tamarin ka na mag-DR kasi sobrang dami na i-stress ka na. Di ba? Pangit na yun. Kasi nga walang sistema. So gagawa ka ng sistema. Facebook group, GC, Simple-simple lang ng gano'n. oyan yan, pagkapasok, pagkapasali mo, basahin mo to, tapos gawin mo. So, palagi lang namin sinasabi sa mga bagong, bawat bagong members namin, pag may tanong ka, uh, message mo lang kami, message mo yung GC namin, kasi may GC kami. I'm sure meron naman kayong mga gano'n. GC namin, yung ibang mga leaders, kung sakaling hindi agad ako makasagot, diba? Kasi sasagot naman ako basta available ako. So, pinauunawa na kaagad namin sa bawat members na hindi kami 24 7 nandyan kasi hindi naman kami nga CSR no? hindi naman kami customer support representative so andyan yung sistema natin aralin mo bago mo itanong sa amin tingnan mo muna kung andun kung hinanap mo talaga doon sa sistema natin sa training talagang hinanap mo wala talaga doon yung sagot edi tsaka mo kami tanongin okay tinuturoan namin bawat members na maging independent kasi ganoon naman talaga sa negosyo eh no And sa totoo, hindi namin tinuturo ng members na umasa ng umasa sa amin. Walang leverage kung ganun. Di ba? Bebabihin mo bawat member mo. Hindi yan sa walang pakialam. Yung iba kasi namimisinterpret, walang pakialam. Kung wala akong pakialam sa grupo ko, wala akong pakialam, kung wala kaming pakialam sa members namin, wala kaming sistema. Yun na yun. Yun ang ibig sabihin ng walang pakialam, yung pinabayaan. Pagkasali mo, anong gagawin ko? Bahala ka na sa buhay mo. Yun ang pinabayaan. Eh, mayroon kami pinagagawa eh. Meron kami pinakaaral. So, paano ka napabayaan? O tamad ka lang talaga? O, so, ganun. Real talk. <laughs> di ba? So, ganun ako. mas uh, maswerte yung mga members ko kasi ako lang yung ganito. <laughs> ako lang yung ganito sa amin. No? Ako lang yung hindi mabait. Kasi mga leaders ko, mga core leaders, mga mababait yung mga yan. Ako lang yung hindi. So, ganun talaga. Ganun ako yung ano, pakikipag-ano ko sa kanila. Pakipag-interact ko sa kanila. Meron naman training diyan, aralin mo yan. Tinuturo namin early pa lang na hindi na dapat nakaasa. Kasi ganun din naman ako lumaki bilang member na, bilang networker, hindi ako maasa. Eh. Di ba? Kung may magtuturo sa akin, fine. Maswerte nga sila kasi meron silang meron meron sistema eh. nung start nag-start ako wala naman eh. Hindi namin alam kung ano na ginagawa namin, puro kalokohan pinagagawa namin. Puro power power mga unethical strategies. So yun. So bottom line, sistema. Napaka-importante. So, hindi nyo pa napapanood yung 5Ms, panoorin nyo yun. Nasa walang power and boot camp yun. Right. So, I hope nasagot ko yung tanong na yun. Power pa yaman. Okay, next question. Uh, from Mark. Mark Jovi. Seneta. Kineta, Seneta. How to be consistent sa ginagawa kong business at paano ba ako mausap ng prospect na hindi kinakabahan? Ikaw ang makakasagot nyo. <laughs> hindi yan tanong para sa akin eh. Paano ba, paano mo ba tuloy-tuloy gagawin yung negosyo mo? Tuloy-tuloy mong gawin. <laughs> Di ba? Di ba? Meron pa ba bang ibang paraan? Tuloy-tuloy mong gawin. No? Ah, uh, praktikal tip, mag-set ka ng reminder. Di ba? Para maging habit mo hanggang sa dumating yung time na hinahanap-hanap mo na kung yung negosyo mo is uh, hindi mo hinahanap-hanap yung bawat rejection, bawat kakausapin mo na may mga kupal, na may mga negative na tao, hindi mo hinahanap-hanap yun. It's either bago ka pa lang or mali mindset mo. matagal ka na tapos ayaw mo pa rin sa ganon, wala kang resulta, I'm sure. No? Uh, para maging consistent, consistent mong gawin every single day. Hindi tuwing kailang nasa, hindi tuwing, hindi tuwing kaya lang nasa mood ka lang or day off. Kung di mo mag, di mo mabigyan ng oras yung negosyo mo na kahit konting oras lang every single day, no? Walang kwenta yung gagawin mo lang siya pag day off, gagawin mo lang siya kung kailan mo trip, yung mga para sa mga part-timer. Kung mo magawa ng paraan, kapag gusto maraming paraan, whatever situation na meron ka, especially madalas mag-excuse nito mga OFWs. Yes, naiintindihan ko, mahirap, marami akong OFWs na member. Pero pangarap mo yan eh. It's either excuses mo or pangarap mo, eh. mamili ka. Hindi ako apektado. No? <laughs> hindi apektado yung upline mo. No? It's either excuses mo or pangarap mo. Mamili ka, hindi pwede parehas. Isa lang. Right? So, ganun yan pagdating doon. Pwede nga sabihin, may hirap kasi ng sitwasyon ko, FWA, hindi, eh, bahala sa buhay mo. It's either excuses mo or yung pangarap mo, di ba? It's either excuses mo or pangarap mo. Hindi ako apektado. Palagi niyong tatandaan. Hindi ako apektado. Hindi apektado upline mo. Hindi apektado yung kumpanya mo. Pag nag-excuse ka, hindi sila apektado. Sinong apektado? Ikaw pangarap mo yung hindi makukuha hindi pangarap nila di ba so palagi niyo yung datandaan. pagdating naman sa mga pagkausap ng prospect na hindi kinakabahan paano ba magbike sa simula na hindi ka tutumba kahit kailan pwede ba mangyari yon pwede ba na yung isang tao na walang kaalam-alam sa paglalangoy ah uh, paano maglalangoy na kahit kailan hindi ka malulunod o makakainom ng tubig? Pwede ba yon? Paano sa pagluluto, yung isang taong hindi marunong magluto, meron bang paraan na kahit kailan hindi siya masusunugan, hindi papait yung niluluto niya tatabang or sobrang aalat o hindi siya magkakamali. Pwede ba 'yon? Pwede ba 'yon? Sige nga, omit niyo diyan, pwede ba 'yon? Pwede ba? Na kailan hindi ka magkakamali sa bagong ginagawa mo for the first time, pwede ba 'yon? Alam niyo naman yung sagot eh. 'Di ba? Alam niyo naman yung sagot eh. So that's the same with pag kinakabahan ka, normal 'yan lahat, lahat ng networkers na nagsimula. I'm sure, kinabahan yan. Nung first time niya mag-present, first time niya kumausap, first time niya mag-approach, lahat ng first time, nakakakaba. Mayroon bang first time na hindi ka kinabahan? Sa lahat ng ginawa mo sa buong buhay mo? Abnormal ka kung hindi ka kinabahan. O hindi mo na first time yun, nakala mo lang first time mo. Diba, lahat 'yan nakakakaba. Lahat 'yan may ano. Ah, uh, lahat 'yan may ah uh, may ganun na part. Magkakamali ka, 'di ba? Normal 'yun. Am, am para hindi ka kabahan, paulit-ulit mo siyang gawin. Okay, paulit-ulit mo siyang gawin. kinaka paste ko yung mga tanong. Uh, Sinawawala. Okay. Ah. Uh, so 'yun. 'Yun. Para mawala yung kaba ulit ulit mo siyang gawin. Yun lang naman yun eh. Ang pinakang, pinakang ano lang dun, sa negosyo natin, palagi nyo tatandaan, tatanda, sana yan lang sa lahat. Okay, sana yan na progressive ah. Ibig ko sabihin, sana yan na may improvement. Okay, kasi yung iba, sinasabi, sana yan lang, eh, sa rejection, yan, that's fine. Okay, pero kung hindi progressive yung pagiging, yung, yung pagiging sanay mo, wala kang patutunguhan pa din wala ka pa rin patutunguhan. Yeah. So, ano ibig ko sabihin? Maraming networkers ngayon, nasanay na lang sa puro rejection na Ang tagal na nilang puro rejection and failure, wala naman nag improve wala naman silang natututunan. Kung baga ginagawa lang nila yung business nila out of habit, wala eh, ito ginagawa ko yung birthday eh. Tapos walang nangyayari. Mayroon pa kayong kilalang ganon? <laughs> Mayroon pa kayong kilalang ganon? Ang tagal-tagal na. Consistent naman. Paulit-ulit naman yung ginagawa. Bakit walang nangyayari? ba? 2 years na, 3 years na, 4 years na, 5 years na. Kasi walang progression. Hindi naman sila natututo sa ginagawa nila. Hindi naman sila nag improve diba? So dapat yung pagiging sanay mo, dapat nasasanay ka din na, ano, na, na mag-improve. Hindi yung nasasanay ka lang sa... That's fine, maganda yun. Napag nasasanay ka sa rejection, yung wala na, wala na sa'yo. Yung pag kahit minumura ka, ayun ano mo, ano mo, scam ka, di ba? So, wala ka ng pakilam. Okay, next. Di ba, yung ganun, that's good. Kasi mahirap yun, ano, mahirap yun na, ano, mahirap yun na, na makuha yung ganun karakteristik. Di ba? Pero, kailangan nagpo-progress. Kailangan may improvement. So, yun, importante. Nasasanay ka, pero may improvement. Alright? So, yun, yun yun. Pagdating sa kinakabahan, mawawala yung kaba mo pag paulit-ulit mo nang ginagawa. Pagsanay ka na. Alright, so shout out uh, Stella. Stella Bulhano, first time. Ayan, sino yung mga, may mga first time dito? Okay, Jinver, Pobial, Gerald. Right, Gerald, uh, Gerald, Joseline Jocelyn, Romel, Ayan, shout out sa inyo, Sugar, yung okay, sugar gana matama masyado matamis yung pangalan mo ang <laughs> yrelyne okay, Si Relin bernad Okay. Ayan. so yan. next question tayo Okay, from jen jen Arellano. tapo ba pagpasensya niyo na yung pronunciation ko sa pangalan nyo, ha cega <laughs> Tiyaga. niyo na lang jen arriano ano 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 leader di ano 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 Puro, ano ano puro nag uh, nag-push lang na promote invite lang kayo ang lagi linya niya. Kanya-kanya diskarte lang. <laughs> okay, so parang ganito 'yan eh, di ba? Sino sa inyo na experience ng ganito, yung katulad nung kaya no? Katulad nung kay di ba? Apply na nung gagawin ko. Paano ba mag-invite? Tataw lang. Alalahanin mo lang reason why mo. <laughs> Eh, eh, oo, apply na. ko yung reason mo, ko. Pero ano po ba yung sasabihin ko sa prospect ko para maging interesado siya? Basta humataw ka lang, matira mayaman. Meron <laughs> <laughs> mo experience sa inyo ng ganun. <laughs> mo lang yung reason why mo. No, Ay, palagi, palagi ka lang attend ng training. Oo, oh, apply. Ginag ginagawa ko nga yan. Gina ginagawa ko yan. Pero ano nga yung sasabihin ko? Basta gawin mo lang. <laughs> Ang layo na sa <laughs> Di ba? Di na sa inyo na experience ng ganun. Di ba? Parang tanga lang. Alright. So, hindi mas siguro ganun, pero ang layo sagot dun sa tanong. No? Hindi na ko lang eh para mag-enjoy tayo. Okay. So, pag ganun, punta kayo sa YouTube ko. <laughs> na andun puro how to. Specific. Seses nandun. Na, sino sa inyo na nga nakakaalam ng seses? Okay. Yung mga nakakaalam ng seses, mga payaman kasi ibig sabihin sumusubaybay talaga kayo sa akin matagal na okay S -s -s specific effective step by step ethical strategies andun lahat sa YouTube majority ng training ko don technical no madalang ako mag maggawan mga video na motivational kasi hindi ako motivator no ah uh, nakukornihan ako sa motivation para sa akin. Okay? Para sa akin. Na nakalimutan ko ito sabihin sa intro ko. Kung sa tingin nyo mali yung sinasabi ko, kung sa tingin nyo palpak yung sinasabi ko, wag, di nyo kailangan sundin, ha? Malaya kayo nagawin Choice nyo yan. Choice nyo kung gagawin nyo o hindi. Maniniwala ko o hindi. Bahala kayo. Basta sabihin ko kung ano yung experience ko, kung ano yung totoo sa akin, yun ang sasabihin ko, okay? So, hindi ako mahilig mag-post mga motivation. May mga nakikita siguro kayo mga motivation. Pero, eh, ako pag pinapanood kayo, nakukornihan ako sa sarili ko. Pero kung namamotivate kayo, eh, di, I did my job, okay? Pero hindi ako, ano, hindi ako, hindi ako motivator. More on technical. Technical ako magturo. Kaya gano'n, real talk. Kung namamotivate kayo, that's good, okay? That's fine. Okay. So, yun. Uh, kapag ka ganito, hindi nyo alam kung ano yung exactong gagawin nyo, pumunta kayo sa YouTube ko. Tapos, tanongin nyo doon. No? Paano mag-invite mo? Ako agad yung makikita mo dun eh. <laughs> type mo sa Google o sa YouTube, paano mag-invite? Mukha ko kaagad yung makikita mo dun. Di ba? <laughs> yeah. So, ganun. Marami ka dun makakukuha. Carl Serrano, hanapin mo sa YouTube. K ha, hindi C. Hindi C. K ang Carl ko ha. No? K, hindi C. So, punta kayo sa YouTube. Madami kayong makikita dun na, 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 na mga training, na mga step by step. So, tama naman talaga dun sa part na kanya-kanyang discard lang. Pero, uh, ano naman yun? Di ba? Bakit di mo turuan ng specific? Kung baga, parang, parang pumasok sa trabaho tapos sabi ng manager mo, sige, trabaho ka na. Kakapasok mo pa lang. Ah, uh, sir, anong gagawin ko? <laughs> basta, basta mo ka lang, kanya-kanyang discard lang. <laughs> 'Di ba? parang tanga na. Okay. So, 'yan yung ano, 'yan yung pwede yung gawin. Diskarte. tama tama, diskarte ka talaga kung ganyan leader mo, wala kang magagawa. 'Yan yung palagi niyo tandaan. Huwag kayo tumingin at tumingin sa nasa taas niyo, sa apply niyo sa li leader niyo. Napaka ito 'yan ha. Palagi niyo tong tatandaan. Hindi mo kasi sila control eh. So, meron sa atin pinagpala ng upline, merong pinag merong hindi no? Merong upline na talagang nagaguid, tinutulungan ka. Kaya kung ikaw meron kang ganong klase ng upline, ha, huwag kang tatamad-tamad ha. Kasi napakaswerte mo dahil napakadalang ng na networker na merong ganon. Okay? Kung yung upline mo is uh, ginaguide ginaguid ka talaga, tinuturo sa specific ethical strategies. So ito gagawin mo, ginaguid ka talaga. Okay? Maswerte ka kasi napak dami kong nakausap ng mga networkers, libo-libo Napaka-konti lang sa kanila yung nagsabi ng na may ganun silang upline. Sobrang konti. Diba? So napaka-serte mo kung may ganun ka na upline. Okay? Pero kung wala, hindi naman apply mo kukuha ng pangarap mo. Eh. Hindi naman apply mo ang kukuha ng pangarap mo. Palagi mo yung ikaw. So dapat ang mindset mo ngayon pa lang, kung tulungan ako ni upline, thank you so much. Kung hindi, okay lang. Kukunin ko pa rin pangarap ko si wala kang magagawa eh O, oh, kung isisisi mo kay upline Eh, isi-upline kasi unethical, tamad Paisi-isi lang, puro push-push lang Wala namang tinuturo Diba? Kung isisisi mo na isisisi sa kanya O, oh, so anong gagawin natin? Quit ka na Kalimutan na natin yung pangarap mo Ganon, ganon ba yun? Eh, wala, eh. yung apply mo tamad eh. eh Wala namang tinuturo eh Ganon ba? Kalimutan mo na lahat ng pangarap mo Para sa sarili mo, para sa pamilya mo Kasi yung apply mo, ganon, ganon? ang dali lang kasing manisi yes, pwedeng talagang palpak sila pero ang um, tinuturo ko sa inyo maging responsable kayo sa mga buhay nyo ang daling manisi lahat pwede natin sisihin kaya hindi ako naging successful dahil kay upline, dahil sa panahon dahil mainit, dahil malamig dahil walang snow dito sa Pilipinas Di ba? lahat pwede mong sisihin dahil sa negative ko na pamilya dahil sa... lahat ng excuses mo valid lahat ng pwede mong sisihin valid. Di ba? Lahat yan pwede mong sisihin. Okay? Pero, yung nag-iisang tao na kailangan mong sisihin para ka maging successful, kilala nyo ba kung sino? Pag sinisi mo yon, mataas yung chance mo maging successful na. Yung nag-iisang tao na yon, pag sinimulan mo siyang sisihin, simulan sinimulan mong ituro dun sa tao na yon, mas mat mataas na yung chance mo na maging successful. Kilala nyo ba kung sino yon? Hindi ako ha. Hindi ako yun. <laughs> sige nga, sige nga. Sino nakakakilala? ay okay. sino nakakakilala? Okay. Sino ba sino sa inyo yung nakakilala ng gano'n? Sino sa inyo yung nakakilala ng tinutukoy ko? Sige nga, comment nyo dyan. delay delay ako hintayin ko hintayin ko para at least alam ko na nakikinig pa rin kayo yun sabi ni Van Antonio sarili exactly bakit bakit siya yung tamang tao na dapat mong ituro at sisihin pag may mga may nangyayaring pangit sa buhay mo kasi sarili mo lang yung may magagawa eh ikaw lang yung may magagawa pag sinisi mo ba yung apply mo, magbabago siya para sa'yo. Asa ka naman. Di ba? Pag sinisi mo ba yung, mag, yung pamilya mo, di ba? Na negative sa'yo, magbabago ba sila? Asa ka naman. Hindi magbabago para sa'yo. Walang magbabago para sa'yo. Okay? Ang, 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 ang pinakang importante na ang pinakang importante na magbago ay ikaw. Kasi ikaw lang, sarili mo lang yung control mo. Oh, so maghanap ka ng paraan. Kapag gusto maraming paraan, kapag gusto maraming paraan, kapag ayaw, alam niyo na. Okay. So 'yon. So next question tayo. Pag hindi ko nasagot yung tanong niyo ha, yung first time na tanong niyo ha, pag hindi ko nasagot, i-comment niyo ulit, nawawala eh. Humahinahabol ko yung copy, kinaka-copy paste ko, hinahabol ko eh. ba Baka kasi ano, ba kasi ano. Pero pag doble na, uh, yun, pagbigyan muna natin yung iba na masagutan ko. Okay, para, para ano, di naman sayang yung pagpunta nila dito. Okay, yung pag, pagpanunod nila. Alright, next question. Gerald Subia. Anong gagawin ko? Wala po, wala po kasi nagturo sa akin mag-online sa YouTube video lang ako maasa at nag-aaral. Ang tanong din, ah, ang, nagtanong din ako sa ibang team kung paano gagawin ang negosyo. Ayun, tama na ginagawa mo sa YouTube. Ang kulang na lang sa, dito sa sinabi mo. No? Ang sabi mo kasi dito is nag-online ka lang sa YouTube video ka lang umaasa at nag-aaral. Ang kulang dito, ginagawa mo. <laughs> yung natututunan mo. E walang kwenta yan lahat kung di mo naman ginagawa. Kung baga para ka nagluto ng pagkain tapos tinitigan mo lang, di mo naman kinain. <laughs> walang kwenta yun. Babubulok lang yun. Diba? So ang knowledge is parang, para yung gulay. Pag di mo niluto agad, mabubulok. Papangit. Tas sa mga lasa. Diba? Kaya maraming, maraming networkers ang talino, ang daming alam, wow, grabe. Ay, alam, ko na yan eh. Yung mga bukang bibig nila, ay, alam, alam, ko na yan. Yung mga, yung mga ganyan, ganito kasi yung gagawin dyan eh. Tapos walang resulta. Ang dami mo palang alam eh. Baan saan ang kinikita mo? Magkano kinikita mo? Ang mo mong alam ah. So, huwag kayo maging ganun. Okay. Naging ganun ako dati. Iwasan nyo na maging ganun. Gawin mo kung ano yung natututunan mo. Subukan mo. Magkamali Magkamali ka. Diba? Yung mga hindi sinasadyang pagkakamali, halimbawa may natutunan ka something na bago. Ethical naman, ginawa mo. Nagkamali ka, nagfail ka, na-reject ka. Hmm, okay, at least na try ko. Na, try naman ako ng iba. Try ko, what if ganito naman ang subukan ko? What if ganito naman? Diba? ba? Ganun. Ganyan din ako nung na, nagsim, ako nagsimula ng ethical nation. Walang ethical nation noon, 2016, August 2. Walang ganito ganito, walang ethical ethical, no? Uh, ako nagsimula nito So, ibig sabihin ako yung nag-trial and error. Maraming tao yung nagsabi sa akin na uh, kalokohan especially yung mga power payaman ng mga networkers na tinatamaan, yung mga unethical, di ba? Uh, sapul na sapul sila, eh. Di ba? Hindi daw totoo to. Huwag daw makinig sa akin. Huwag daw maniwala. No? Do not reinvent the wheel. Wala na sila ngayon. Hindi ko na sila mahagilap. Puro ano na lang sila. Uh, ang sinasabi na lang nila ng ganun yung downline nila kasi kaya nilang i-brainwash yun, eh. Pero hindi nila ako marekta ng ganun. Ah, saan na kayo? Ah, saan na kayo? Miss ko na kayo. Message yun naman ako. Hindi ko na kayo makita eh. Diba? So, maraming tao yun hindi naniwala. Pero gusto ko kasi, gusto ko mapatunayan na pwede kang umasenso sa ethical na paraan na wala kang nilolokong tao. Diba? So, gusto ko na ganun eh. So, gusto ko patunayan. Ako nag-trial error ng lahat. Kaya maswerte kayo kasi meron na. Meron ng proven naging hindi lang ako marami na sa mga members ko naging successful na din. Kumikita na din ng malaki sa etikal na paraan, walang ginagagong tao, walang niloloko para lang makapagpasali at kumita. No? madami na, hindi lang hindi lang ako. So, proven na, naaadyan na sa YouTube. Gagawin mo na lang, susubukan mo na lang. Okay? So, ganoon lang 'yun. 'Yun 'yun yung kulang dito sa sinabi mo, Gerald. Nag-aaral ka na eh. Nag nanonood ka na, nag-aaral ka na. Gawin mo. Okay, so yon. Next question tayo. Sabi ito na. Inom tayo tubig. Okay, Joshua. Baharo. Bajaro, Baharo. Good evening, Sir Carl. I just started my networking business. Pero ngayon, pinupush nila ako gumawa ng paraan para makapag-upgrade ng account. Bakit? Okay, sa, sa inyo ha, kayong mga ano, kayong mga ano dyan. Uh, okay, magpa utu basta sa mga application nyo. Ramdam nyo yan eh. Meron kayong tag dito. Kutob. Especially sa mga babae, malang yung mga kutob nyo. Diba, yung pag, pag push ka na mag-upgrade, bakit? Eh, madami kasing benefits eh. Pag nag-upgrade ka, pag nag-upgrade ka, kita ka ano ng malaki. Ganito yung kikitain mo. Totoo naman yun. Pero ano ba talaga yung totoong rason? Bakit pinipilit? Okay lang naman na sabihin eh. Pag nag-upgrade ka, ganito yung mga benefits. Pero nasa sa'yo yan. Kung mag-upgrade ka or hindi. Okay yun. Okay lang. Pero bakit pinipilit? Bakit pinupush? Handay lang. I'm sure alam niyo yung sagot. Okay. Uh, I'm sure alam niyo yung sagot. Pagdating dyan. Kaya... Huwag nyong gawin kung ano yung sa tingin niyo eto ha para sa akin. Kung hindi ka pa kumikita sa negosyo mo, no, huwag ka muna mag-upgrade. Up huwag mo muna, muna isipin yung upgrading. Huwag mo muna, muna isipin yung, ano, yung, ah, uh, tawag dito, uh, multiple accounts, ganyan. No? Kasi parang, parang, ang nangyayari dyan is, hindi mo pa nga alam kung ano yung ginagawa mo talaga. Eh, tapos, magdadagda. Parang nagkakasimula mo lang magtayo ng sarili mong, halimbawa, karinderya. Wala ka pa nagiging customer, di mo pa alam yung ginagawa mo tapos mag, magdadagdag ka na o nagdadagdag nag, ka na kagad ng branch parang tanga yun <laughs> wala ka pang customer hindi ka pa nga kilala diba? di ba? hindi pa alam yung karinder niya negosyo mo hindi pa nila alam hindi pa nila alam kung masarap yung niluluto mo doon or hindi tapos nas, dadagdag ka agad ng branch sasabihin agad nila sa'yo oh, dadagdag ka na ng branch lagyan mo dito lagyan mo dito yun parang diba? ganun sa networking pag pinag-multiple accounts ka or pag pinag-upgrade ka kagad na wala ka pang kinikita. So kaya nga yung mga, mga members ko ganun ang sinasabi ko sa kanila. No? Kailangan gawin mo yung apply mo kung ano yung natutunan mo. May apply mo kung ano yung natutunan mo kapag kumikita ka na, paikutin mo yung pera mo. Gamitin mo yung kinita mo parang yun ang ipang upgrade mo. Mas ini-encourage ko nga sila na kung an kung ano yung kinita nila nila sa negosyo, yun ang gagamitin nila pang upgrade. Hindi yung pera nila galing sa trabaho, pero nasa sa kanila yon. Kung kung talagang gusto nilang mag-upgrade, pero hindi namin pipilitin. Marami sa mga members na di nila alam kung ano ibig sabihin ng multiple accounts. <laughs> di nila alam. Uti-uti diba? namin sa kanila na iniintroduce yan. Habang nagpo-progress sila. Kumaga parang sa school, gano'n. Saka namin introduce yung mga bagong subjects. Pag nakagraduate naka na sila sa kinder, sa elementary, sa grade 1, grade 2, grade 3. Saka namin i-introduce yung ibang subjects. Pag nakakagraduate na sila, nagpo-progress na. Pero hanggat hindi pa, masterin mo yan. So, ganun. Yun yung ano, yun yung yun yung ano, yun yung para sa akin. Yan yung ginagawa namin. So, kung hindi ka pa kumikita, huwag mo na muna isipin yung ganyan. Bawin mo muna yung puhunan mo, kabisaduin mo muna yung negosyo, then tsaka ka mag-decide. Okay? So, yun. Okay. next question. Okay, Kirstein. Kirstein May pagpagitan tang ba how to keep your downlines in an ethical way hindi ako nagki-keep ng members hindi ako nagki-keep ng downlines hindi ako na para sa akin hindi ako hindi ako nag dati naniniwala ako diyan dapat i-keep mo yung members mo ng advocate ako ng ganyan ng keeping di ba pero para sa akin hindi hindi ako nagki-keep ng members hindi ako nagki-keep ng downlines much better ang iniisip ko is yung magandang kultura ng grupo ko whether mapa-online or mapa-offline kasi Uh, ang kultura kapag nasana yung mga members mo, katulad namin, mala namin yung Team Genuine, ang kultura namin sa GC. Nung kami kami pa lang, nung kukunti pa lang kami, uh, bawat members na magtatanong doon, sinasagot, ginagawa namin ang best namin na masagotan kaagad sila, na matulungan sila. Hindi lang ako, no? pati yung mga, mga leaders ko. No? Kasi galing kami sa nagsarang kumpanya eh. So, pag that, paglipat namin sa current company ko is meron na akong ilang mga leaders na nakasama. So, sinabihan ko na sila na ganito yung magiging kultura natin. Nasasanayan natin na magtutulungan yung bawat isa. Na magtutulungan tayo kasi yun yung tamang gawin. At saka, karma eh, Law of karma. Babalik rin naman sa'yo yung tinutulungan. Kahit simpleng pagsagot mo lang, babalik rin naman sa'yo yan. So, ganun yung ginawa namin. And then, habang lumalaki ng lumalaking grupo, tinuro ko rin yun sa ibang mga members na ganun. Karma yan eh. Yeah, hindi lang naman hindi lang naman bad karma eh. may good karma din eh. Kapag ka, simpleng pagtulong mo lang, simpleng pagsagot mo dun sa member, meron at meron babalik sa iyo magandang bagay. No? So, hangga't sa naging ganoon, lahat na ng mga members 'yun, nasanay na sila na ganoon. No? Kahit wala kami mga leaders doon sa GC, no? sila sila na 'yung nagtutulungan. No, kahit hindi sila mag-upline downline, dingan nila lang kung ano ibig sabihin ng crossline. Hindi no? ko rin introduce sa kanila 'yung mga ganyang bagay. Pag pagtagal nila, tsaka nila nalalaman 'yun. Pero walang ganun-ganun sa amin. Basta team genuine katutulungan ka. Ganun. So yun ang inisip ko. Mas better na isipin ko yung culture. Kasi pag keeping yan, ano yan eh, para sa akin may negative association ng ano eh, ang keeping eh. Parang scarcity mindset yan eh. So instead ng isipin mo bilang upline is keeping, ang isipin mo production. Para sa akin kasi ang keeping pantamad. Okay, so bakit? Bakit, bakit ko nasabi ang keeping pantamad? Kasi, instead na isipin mo is mag-DR na mag-DR, ang iniisip mo, ikikip ko to. Sila, hindi, okay na. Hindi na ako mag-DR, ito na. Okay na to. Ikip ko na lang. Para maging leader, tapos mag-recruit mag na ng madami. Tapos umaman kami. Hindi yun mangyayari. Okay? Lead by example. Lead by example. Gagayahin ka ng members mo. Yung mga potential maging leaders, gagayahin ka nila. Diba? Yung mga, ano dyan, yung mga, tawag dito, yung mga manok, no? tutulaok lang sila. Yung ibig ko sabihin, yung mga tamad, yung mga hindi talaga committed, yung mga wala lang, sumali lang kasi trip nila, di ba? Hindi ka nila gagayahin. So, kung ikaw, gagayahin nila kung ano yung example na binibigay mo. Eh, e kung puro keeping ang iniisip mo, di ba? Paano ko i-keep, Paano ko i-keep to? Ano gagawin ng mga potential leader mo? Ganon din ang gagawin nila. Titigil na sila sa pag-direct, keeping na lang ang isipin nila. Eh, paano kung direct ka ng direct? Production ka ng production produce ka ng produce, direct ka ng direct, benta ka ng benta, top earner ka. Ano gagayahin ng mga potential leaders mo? Hindi ba? E eh, di may production kayo. Instead na keeping ang iniisip mo, ang importante sa akin, pang pinakasigurong keeping na lang namin. Yun yung sinabi ko kanina. Yung pag may tanong ka, message mo ako, or kapag hindi agad ako nakasagot, message mo yung ibang leaders o yung ibang members o yung JC natin kasi marami naman pwedeng tumulong sa iyo no? Uh, yun yung sinasabi ko na ngayon kasi ang dami na nila. Pero nung nagsisimula, ang sinasabi ko, basta online ako, no, sasagot ako. Kasi mahaba pa yung oras ko nun eh, sa online. No, mahaba pa yung oras ko nun sa online kasi nga, ano kami nun eh, talagang todo production kami nun eh. No? Ngayon, medyo nababawasan na kasi may leverage na ako. And at the same time, uh, ako kasi yung naka, naka, sa grupo namin, ako naka-delegate para sa mga training. Ako saka yung isa kong leader, isa kong core leader. Uh, naka-delegate kami sa training. so Medyo matrabaho kasi yun, yung ginagawa namin na part na yun. Pero hindi naman ako tumigil sa production kasi nga may leverage ako. No? Uh, may mga tao talaga ako na nagpo-produce din para sa akin na hindi-hindi networking ako. Talagang tao, no? ah uh, mas kilala sa tawag na empleyado pero ayoko kasi silang tawaging empleyado kasi hindi naman empleyado turing ko sa kanila so may ganun so, ibang level na eh pero bilang ikaw kung nagsisimula ka less than 100 members mo no, talaga nakababad ka sa production nakababad ka sa online kasi nandiyan yung production eh, sa internet eh may naman layer pa ba sa inyo dito Diyos ko naman, maawa ka naman sa sarili mo Wala, walang mangyayari sa'yo dun diba, nasa internet na lahat COVID pati, nakasagsagan pa rin ng COVID hanggang ngayon 'di ba? Ni-risk mo 'yung sarili mo pag flyer, wala kwenta 'yan. No, mag nasa online lahat, magprospecting prospecting ka sa online, pwede kang mag-post sa mga Facebook groups na pwedeng mag-promote, 'di ba? Kasi may ibang Facebook groups na bawal eh. 'Di ba? Huwag kang magpo-post bawal nga eh. Nasa internet lahat ng production. So since nasa Facebook 'yan, nasa internet, Facebook, 'di ba? May time ka talaga para sumagot sa bawat members mo. Ah, pag ano na sa pwede mo sabihin sa kanila. Basta pag may tanong ka, message mo lang ako. Tapos, ah, uh, sagot ako basta online ako. Basta makita ko yung ano. Kasi ganun ang ginagawa ko. Ang una, ang priority ko yung sagutin sa mga messages ko is mga core leaders ko. Sumunod ay mga leaders. Then, mga members. Eh, nung nag start ako, wala pa namang mga leaders, leaders nun. ah uh, wala pang mga... Tawag, may mga leaders na nung nag-start ako kasi nga galing kami sa ibang kamali. Pero, balik pa tayo sa mas malayo pa. Nung wala pa akong leader. Nung wala pa akong leaders... No, la, basta member ko, sila yung priority kong sinasagutan. Hindi hindi prospect, huli na yung prospect. Okay, isipin nyo, pa, isipin nyo ng naigi maigi yun ha. Huli ko yung prospect pagka may tanong yung member. Kung wala silang tanong, edi wala. Ah, okay, sa akin yun. Bawas trabaho ko. <laughs> Di ba? Bawas trabaho ko sa pagsagot. Yung iba kasi sa inyo, pinipilit nyo na magtanong eh. Bakit mo pinipilit? Tumataw ka kasi. Di ba? Kapag ka ang oras mo is masyado nakadlaan sa member mo, patuloy lang yung wala kang ginagawa eh. Di ba? Wala kang ginagawa. May oras ka sa member mo. Eh. Kung talagang umahataw ka, wala. Napaka-konti ng oras mo para sa kanila. Ganyan ang mag-isip ng totoong leader na nagpo-produce, hindi yung leader na tamad na umaasa lang sa member. Okay, so yun. Yun ang pwede mong gawin. Instead na isipin mo keeping, no, isipin mo yung sculpture, at saka humataw ka. Mag-produce ka. na no, almost, ah, oh, lampas na ng 2,000 yung mga members ko. Hindi ko inisip ang keeping. May okay, mag-quit dyan. Kahit anong kakakip mo pati eh ba? Diba? Kahit anong kakakip mo, kahit pa sa amin ito nung tinuturo ko sa culture, madami pa rin nagko-quit. May mga ganun talaga eh. Merong mga nagko-quit kasi hindi pa ito yung tamang time nila, pumosisyon lang sila. Merong mga nagko-quit kasi masyadong madrama, merong mga nagko-quit na dala lang ng emosyon, merong mga nagko pero babalik ka rin naman in the future, merong mga nagko-quit kasi ang gusto nila, mabilis ang pagyaman, kaya mga scam yung pinapasok nila. May mga ganun talaga, di mo maiwasan yan kahit anong keeping at kahit anong, kahit anong culture yung yung gawin mo. So, importante rin na tama yung expectation mo pagdating sa mga member mo. Hindi lahat yung mag -stay. Walang kahit na sinong networker, okay, pupusta pa ako dyan, no? na lahat na napasali niya mula simula hanggang naging successful siya, lahat nag-stay. Kung meron magsabi ng ganun, sinungaling yun, manluloko yun, huwag kayo maniniwala. Walang ganun. Tanongin nyo yung mga idol nyo. Tanongin yung mga apply nyo na mga successful whether unethical or ethical, tanongin nyo, lahat po ba na napasalin nyo, nag-stay? Lahat po ba na napasalin, napasalin nyo, nag-stay? Pare-pare sagot nyo, hindi. Okay, so itama nyo na expectation nyo pagdating doon. Walang ganun. Walang 100% retention rate. Walang ganun. Meron at meron at marami talagang hindi, hindi mananatili. Kasi ang networking ay pwede sa lahat, pero hindi, hindi lahat pwede sa networking. Okay? So, yun. So, last two questions. Mayroon na tayong 10 minutes. Time pa nito. <laughs> okay. Last two questions tayo. Ang sistema ng team namin, from Jocelyn Villarin, ang sistema ng team namin ay baliwan, hinahype ang mga prospect, which is labag sa kalooban ko gawin. Paano po ba gagawin yung successful ethical way na hindi magagalit ang uplines ko? Ito, ha? Ang mga uplines nyo, palagi nyo tatandaan, walang karapatan yan na piliting kang sumunod sa kanila. Kasi di ka naman nila pinasasahod. Hindi ka nila empleyado. Okay? Walang karapatan yung mga yan. So, huwag kayong, basta, huwag kayong matatakot na basta-basta ng ano, ay, sundin mo ko, yes, ups, yes, yes, upin mo yung mukha mo. Di ba? So, that doesn't mean na hindi nyo irrespeto, ha? No? Pero kung alam mo ng sinungaling at manluloko, kung alam mo ng unethical, no, huwag mo nang gawin, umiwas ka na lang. Mind your own business tumimis ka na lang. Okay? Kasi meron, meron mga ganun eh. Yan pa ulit-ulit ko sinasabi sa mga members ko. Kaya nga ko nga sinasabi sa kanila na nasa sa inyo kung gagawin niyo yung mga tinuturo ko or hindi. Basta wag niyo akong sisisiin sa uli kung anong mangyari sa inyo, ha? <laughs> diba? Pag ayaw mong sundin, pag hindi mo sinunod, hindi wala mangyari sa'yo. It's fine, no? Ba't mo pa to in the first place? Ba't ka pa nagganito? Hindi mo naman para gagawin. Mas magaling ka pa pala. Diba dapat ikaw di mas mayaman? Di ba? May ethical naman yung tinuturo ko ah. Tinuturo ko ba magsinungaling? Hindi naman ah. So, tinuturo ko sa... Kasi alam ko, wala akong karapatan na pilitin silang sumunod. Kasi hindi ko naman sila empleyado. Hindi ko sila pinasasahod. Business partners kami. Nasa sa kanila, malaya sila sundin kung anong anila. nila. So, huwag kayong mag-alala, huwag kayong mag oh, wala kayong dapat katakutan. Ano yung mga panakot madalas ng mga unethical na appliance? yung panakot naman? Tatablahin kita. <laughs> Sino sa inyo yung tinatakot ng ganun? ng apply nyo, Ta tatablahin ko kayo, tatablahin kita pag di ka sumunod. Tablahin mo, pakialam ko sa'yo. <laughs> Andiyan naman yung YouTube eh. Yeah. Pakialam ko sa'yo. Okay, so, kaya kayo mga natatakot sa ganyan, no? bilang independent distributor, dapat alam mo yung pagdating sa negosyo mo kasi eh. Kaya ka siguro natatakot kasi umaasa ka dun eh. Um, umaasa ka sa pay-in. Pag magpipiin in sila yung pinapaprocess mo, bakit hindi ikaw mag -process? Aralin mo. Duro merek taas sa kumpanya na hindi na umaasa sa kanila. Kung ganito yung klase yung upline mo. Kung unethical, mga sinuwali at mga luloko. Diba? Aralin mo na ikaw, kaya mong gawin lahat ng basic pagdating. Basic yun, ipagpasok eh. ng paying, pagkuha ng products, padala ng products. Basic. paralin aralin mo yun. Kapag natutunan mo na yun, alam mo na yun. Hindi, huwag mo na sinumansin yun. Pabaya mo na sila. Kahit kung alam mo mali yung tinuturo nila. Eh. Bakit mo susundin? Alam mo naman eh. Diba? Anong panakot ng upline? Anong iba pang panakot ng mga upline, 'di diba? 'Yun lang naalala ko, eh, tabla ta, tabline niya, ko sa iyo. Hindi kayo kayang ipa-terminate niyan kasi wala ka naman nilalabag na uh, company policy kung hindi mo sila susundin eh. May nakalagay ba sa company policy? Aralin mo rin yung company policy nyo. May nakalagay ba sa company policy nyo na pag hindi mo sinunod si upline, mataterminate ka? May ganun ba? Paka-abnormal na kumpanya nun kung meron isayad sa utak yung may-ari nun. <laughs> Bakit? Usually ng mga nasa company policy is bawal yung crosslining lining recruitin mo yung nasa crossline palipat papunta sa'yo, bawal yung mag-underprice ka ng products, iba bawal mong gagamitin yung uh, pangalan ng company na pwede nilang ikasira. Usually ganun yung mga company policy. Pero di mo sundin si upline, mateter, kalukuhan. Diba? So aralin mo yung bawat negosyo mo, matatakot kapag ignorante kay. Okay lang naman lahat naman tayo ignorante sa simula. Huwag mo lang panatilihin na ignorante ka ng pangmatagalan. Ar aralin mo, alamin mo. Pwede ko ka mga asa. Tinuturuan ko kayo maging independent talaga na distributor. Kung alam mo masama ang impluensya nila, talagang masama yung tinuturo nila, di huwag mong gawin. Okay, ganun lang yun. just sa YouTube din. Pero pagdating sa mga company nyo na training yun talagang para sa company yun, like mga products, so wala na akong mga training pagdating dyan. Kasi, yung mga tinuturo ko yung pang general audience eh. Di ba? Hindi naman pwede bawat ba, product ng kumpanya ituturo ko pa. Di ba? May hari ako ng kumpanya. <laughs> di ba? So, yun. Okay. So, yun. Last question from Joshua. Pasensya na dun sa mga hindi ko nasagutan. Ang dami pa sayang. Ang huh? uh, dami po. Next time, agapan nyo. Para, para, para masagutan ko ha. Agapan nyo next time. Okay. Agapan nyo and uh, tawag dito uh, every every 8 pm Philippines time agapan nyo okay meron ako na meron ako member dito na nagtanong dun kung dito sa member ko na nagtanong no ipm mo na lang ako oh, eh, ito kasi talagang uh, ethical nation team genuine. Ay, hindi ito para sa team genuine eh. Itong Q&A session na to eh. Uh, PM mo na lang ako. Okay. So, yon Last question from Joshua. Joshua Caleb. Baharo. Uh -huh. Okay. Ano, coach, ano yung mali sa patakaran ng yes apps? <laughs> yes apps, di ba? Yan, kanabanggit ko pa lang to kanina. Yes applying rule. Yes applying ka lang. Dapat yes applying ka lang. Bakit? Okay. So, okay lang. Na ko ako kung ano, kung kung kayo ay ano dito. Ako, hate na hate ko tong ano na to. Hindi naman hate na hate na. Ayoko sa ganito. Never kong tinuruan. Nung simulan maging ethical ako, never kong tinuruan ng member ko ng ganito. Na yes, apps rule. Tanongin nyo siya, nila alam yan. <laughs> ano yun? ano yes, apps? Hmm. Even mga leaders ko, hindi. Never ko silang pinilit na sumunod. Dati, nung unethical networker pa ako, nung hindi ko pa alam yung mga pinaggagawa ko, kasi yun lang dinay ay turo sa akin, yes, apps. Golden rule daw yan eh. Golden rule, yes, apps. Diyos naman. Di ba? Uh, kahit pa ethical eh. Kasi nga ako ethical, ethical yung ginagawa namin, pero hindi ko pa rin yung tinuro. Pero may karapatan ako na ituro yan, di ba? Di ba? Pwede kong ituro yan. Na, yes, abs ka lang. Ethical ginagawa natin eh. Buti sana ako tinuturo ang kitang magsinungaling. Mag-no abs ka. Eh, ethical naman tayo. Bakit dapat yes, up ka lang. Pero hindi ko pa rin tinuro. Bakit? Kasi sabi ko pa kanina, hindi ko naman empleyado yung mga member ko eh. At ayoko iparamdam sa kanila na empleyado ko sila hindi sila empleyado eh. Di ba? Ang, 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 ang pinipinit lang talaga sumunod o yung may, yung, ob, may obligasyon na sumunod, ay eh kapag empleyado ka, pinasasahod ka ng boss mo. Kung ano sabihin ng boss mo, susundin mo talaga. Di ba? Yun ang pwede, yes, boss. <laughs> Kasi pinasasahod ka eh. Di ba? Trabaho mo sumunod. Di ba? Pero kung hindi, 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 hindi eh, hindi naman sila empleyado eh. Kaya nga sila, kaya nga sila, majority sa mga networkers, kaya nga sila nandito sa industriya natin kasi gusto na nilang umalis dun sa napakatagal nilang trabaho. No, nakita ko, mahinuli akong lamok <laughs> nakita ko yung sarili ko sa screen. <laughs> tanga lang. No, uh, yun. Kaya gusto na nilang makialis sa pagiging empleyado. Kasi tagal na nilang ginagawa yun. Tapos pagdating sa networking, ganun ulit ang pararamdam mo. Na para silang empleyado kasi yes ups pinaltan mo lang ng apps yung boss. Di ba? Malaking kalokohan to eh. So, ang, po, ang, ang bottom line ko lang, bakit hindi ko siya tinuturo? Kasi yun nga, hindi ko sila empleyado. Hindi, nyo, hindi kayo obligadong sumunod sa akin. Pero, okay, may pero. Okay, sa side naman ng mga apply, may pero. Kung ano man yung maging resulta mo, ikaw may kasalanan niyan, Take full responsibility. Halimbawa, hindi mo ko sinunod. Tapos, krumisulta ka. Okay, kumita ka. Ethical yung ginawa mo. Kasalanan mo yun. Congrats. Ikaw, congratulate pa kita. Diba, buti na lang di ka sumunod. Di diba? <laughs> eh, nagka-resulta ka sa ethical na parani. Eh. Di ba, ginawa ka na something na hindi ko pa naituturo. Tatanungin pa kita. Anong ginawa mo? Share mo naman. Turo mo naman sa akin. Di ba? Pero, kapag ka, di ka sumunod sa akin, tapos hindi ka nagka-resulta, huwag, huwag mo ko sisihin. Isusumbat ko lahat sa'yo. Di ba? yung kasalanan ano ka anong kasalanan ko? hindi ka naman sumunod ah hindi mo naman tuloy-tuloy ginawa ah. ginawa mo lang kung kailan mo trip kung kailan ka nasa mood pag wala ka sa mood di mo ginagawa ako may kasalanan? ay kasalanan kasalanan kung tamad ka? ganon? <laughs> so ganon yun na yung pinapaliwanag ko sa kanila take full responsibility nasa sa inyo kung hindi nyo ako sundin basta kung ano maging resulta take full responsibility wala kang ibang sisisiin kundi sarili mo whether positive yung maging result or negative. Kasi pinili mo yan na hindi sumunod eh. Yeah. O, di, sige, choice mo yan. Hindi ako magagalit. Hindi ako magpaparinig sa Facebook. Yes, apps rule. Kalukuhan. Wala akong pakialam. <laughs> Kasi ako may production akong akin. Busy ako sa paghataw sa sarili ko. busy ako paghataw sa sarili kong production, sarili kong negosyo. Nagbibenta pa din ako, nag-recruit pa rin, nag-direct pa din. Busy ako dun. So, wala na akong oras para piliting ka na mag may yes apps, yes apps. So, para sa akin, ganun. At saka, another thing na pangit dito sa yes apps is, uh, tinatanggalan kanila ng, ano, tinatanggalan kanila ng opportunity para mag-isip. Uh, tinatanggalan kanila ng opportunity para mag-isip. Ginagawa kang bobo. ha huh? Bakit? Yes apps lang eh. Huwag ka na mag-isip. Diba usually yan yung, ano, yung sinasabi. Eh. Huwag ka na mag-isip. Yes apps lang. Bakit di ako mag-iisip? Kaya nga ako may utak eh para gamitin ko to. Okay sana kung ethical nga. Okay lang naman. Diba? Uh, okay lang sana kung gano'n. Kung ethical naman. Pero kahit nga ako ethical, di ko pa ginagawa yun eh. Diba? basta malaya kayo. Nung malaya kayo gawin kung anong gusto nyo. Basta wala kayo nilalabag sa rules ng company at ng team. Hindi ko kayo tatanggalin. Hindi ko kayo pakikialaman. Bahala kayo. Yeah. Na may nilalabag ka na, doon lang. No? Doon lang tayo magkakaproblema. So, yun. Tinuturuan ka na hindi mag-isip. Yung iba kasi sinasabi, eh, pag kasi si downline, masyado nag-isip, wala nang ginagawa. Eh. Hindi eh, problema na nila yun. <laughs> problema na nila yun. Humataw ka. Mag-recruit ka ng bago. Problema na nila yun. Choice nila na mag-isip masyado. Natapos to the point na wala na silang ginagawa. Problema na nila yun hindi ko na problema yun. Di ko, kasalanan ko pa rin ba yun? Na masyado kang isip ng isip, wala kang ginagawa. Kasalanan ko pa rin ba yun bilang upline? Hindi mo na kasalanan yun. Yeah. Humataw oh, ka. Focus ka sa hataw mo, focus ka sa production mo. Alright. So, yun. I hope marami kayo natutunan for tonight. It's already 9.02 p.m. Na, ah uh, mapapansin nyo, parang ako napansin ko na, parang medyo low energy ako Pagod na pagod ako eh. <laughs> pagod na pagod ako eh. No, tayo kasi ay nag ano, na tayo eh. Nag-gym -gy na tayo eh. Nag-gym-gym na tayo eh. Para kunwari ay ano. Para kunwari fit at healthy. So, galing ako doon. So, medyo pagod. Medyo pagod pa. Leg day. So, sa so, mga nag-gym sa inyo dyan. Di ba? Napakadali ng leg day eh. Napakadali. <laughs> so, leg day eh. Kaya medyo low on energy. No. Pero at least sasagutan ko pa rin naman yung mga ano no. Mas okay, baka nga, mas magustuhan niyo yung ganda, hindi ako nagsisigaw eh. <laughs> pag pag normal nagsisigaw ako, di ba? No, so yun, I hope marami kayong natutunan for tonight. No, comment naman kayo diyan ko merong marami kayong natutunan para at least no mawala yung pagod ko. <laughs> merong mga nakikinig sa inyo diyan. Okay, so kita-kits tayo next Friday. Uh, 8 p.m. 8 p.m. 8 p.m. once again 8 p.m. Philippines time. So meron pa akong mga additional training na pwede nyo uh, ma, ma, access So meron dyan libre, meron may bayad. Tingnan nyo na lang later on. Pero para sa mga team genuine members din nyo na kailangan nyo na. Kompleto na tayo. O para sa hindi sa para hindi para sa mga hindi member ng team ko marami kayong mga additional free training na makikita sa caption ng video na ito so pwede niyo i-check yan mamaya yung YouTube ko Unlimited Prospects Handbook yon okay so kita kits tayo next Friday 8 pm Philippines time magandang gabi sa inyo lahat and bye bye